So ayun, welcome back sa another video nga naman. Ginagawa? Merong nagbibideo okay. Okay, so today is August 15 ay 16 pala, 2020, linggo. So ngayon nasa bahay lang tayo and pasensya na ako sa background kasi medyo may nagbibideo ako sa kabilang bahay, pero okay lang din naman kasi hindi naman siya ganun kalakas. So yun, welcome back sa another video na naman. Gagawa na naman tayo ngayon ng another invento na pagluluto. Ang tawag dito ay Fudgee Barr Milo cake. So yung ingredients, ito lang. Okay, so wala tayong kasama ngayon magluluto, tayo lang magluluto. So hindi na natin patatagalin pa, simulan na natin. Tara! Okay, so yun na nga, tapos na natin gawin yung ating cake na Fudgee Barr and Milo. So ngayon, susubukan din natin, patitikman natin sa mga bata kung ano yung lasa ng ginawa natin. So ito ngayon yung kasama ko dito, yung pinaka-cute na pamangkin ko, si Mac. Mac? Pasok! Liga dito. Gusto mo titikman yung cake? Kung masarap. Sige, tikman mo. So ito nga pala si Mac. Kaya no? Harap ka dun, Mac. Anong pangalan mo? Mark Aldridge. Ano? Mark Aldridge. Doon ka. Mark Aldridge. Si Mark Aldridge. Marunong ka sumayaw, no? Sige, tikman mo muna to para malaman natin yung lasa. Asin ba gusto mo ito? Ito. Oh. Anong lasa doon mo sabihin? Masarap. Ha? Masarap. Oh, okay. Masarap daw. Basta ka na. Ito na. Sa'yo na to. Okay, so yun. Maraming salamat sa panonood. Sana ay meron na naman kayo natutunan dito sa panibagong video natin. At kung hindi ka pa subscriber sa video na to, pinutin mo na yung subscribe button na yan at notification bell button para ma-update ka every time na may bago tayong gagawing
lulutuin na masarap para sa inyo. And thank you and I'm out.